Hello, hello po. Ay, yung Toronto kanina, dapat binigay na natin dun sa bata. May lang. Ba, malinis to o wala man ano na to? Wala man nagkain na siya. Turon. Waiting tayo sa viewers. Kailangan natin mag-edit. Wala kasi tayong patungan, pero go tayo, go. Okay na siya. Dito tayo ngayon sa bahay ni Ate Rica. Yes. Mamaya magmumukbang tayo ng mangga. Uy, gabi na. Dito kaya tayo sa labas kasi andito si Ate Angge sa labas. Kasi may signal dito sa labas. Nag-upload ako din. Nag-upload siya. Abangan niyo yung upload ni Ate Angge. Ano upload mo? Yung kanina? Hindi, yung na-export ko kanina. Oo. Hi guys! Ang haggard na ng mga pest namin. Mga pest. Good evening mga Kabicolana. Wait lang, wala tayong kasing patungan. Dito, siguro no. Pero, may ilaw. Na ano yung against the light tayo. Against the world. Para itong safe to. Gamitin natin. Pero makabibig ko ng upuan. Thank you. Ano talaga? Against the world tayo, pero go. Linisan mo yung camera mo. Minsan sa ano kasi. Hello po. Gina Piheda. Hello. Hello guys. Okay na din naman ako. Katatapos lang po namin kumain. Yeah. Kailangan natin. Kulang talaga kasi yung ilaw, hindi siya malinaw. Blooming mga person. Haggard na nga po. Oo, haggard kami. Ayun. Ayun. Ay. Ilapot na lang natin ng kaunti. Yung cam. Ay. Hindi na nakita. Ayun. Okay na. Okay na siya. Magbasa tayo ang comment. Hello po, Zon Wheeler. Shower out. Okay naman po kami. Ricky Kayabiyab. Magandang gabi po. Ricardo Beros, hello po. Beauty talaga, Sir Boha. Beauty ang mga Bicolana. Siyempre, hindi pala na. Blooming. Blooming. Meow. Thank you po, Sir Kenneth. Sa loob po, nag-edit po ata. Nag-edit. Si Ate Rica. Hina ng signal dito guys. Di kami masyado Grabe, nakakapag-upload. yung vlog ko kahapon, kanina ko lang na-upload. Kasi nga, ang tagal ng, ang tagal niya bago ma-upload. Ang hirap guys kapag vlogger ka. Hina ng Marami na siyang upload. Panoorin nyo guys yung mga vlog niya. Kasi mas Papasyal na madami, lang, sa guys. kanya mas madaming upload na. Kasi yung SIM card niya, Globe. Tapos piniram din ako ng Globe ng ni Ate Rica. Guys, isip na kayo kung anong gagawin namin plano bukas. Opo. Magbablog po kami nila Kuya Noli, pero dahil nga matagal-tagal naman kami dito, mga 1 week kanyan. So, parang, syempre first day pa lang namin ngayon. Ano dyan si Mary? Oh. Hi Mary. Asan? Ayan oh. Si Mary nag-chat ka sa akin kagabi. Sabi niya, nandito pala kayo, te. Sabi ko, oo, be. Kaso, sabi ko, puntahan na lang namin ikaw kapag Punta kami dyan pag may time. Puntahan ka namin, Mary.
Kapag nakababa na kami dito sa bundok. Oo. Kasi nasa Nasa bundok, bundok pa kami. kami, sa pinakatok. Kailangan muna namin dito mag-content sa bundok. Saka na dyan sa baba. Para isahan. Hindi na magbalik-balik ganun. Good evening po, LV Java. Thank you po, Buffalo. Shower out sa family ni Mary. Napaka-supportive ng parents nun. Salong anak lang si Mary. Hindi. Parang oo. Ay, parang Hindi. may kapatid siya. May kapatid siya. Hindi, ma. Dalawa ata sila. Basta kasi nung pag-visit ko sa kanila, yung bahay nila, cute, tapos nasa taas yung ano niya. Kinis Tinuro ko. din sa akin yung kuya yung sa bahay. Site kayo upload para hindi mahirap upload. Opo. Sige po. Ay, hindi man nga pwede kasi malayo. So, wala naman kaming sa site daw tayo mag-upload. Nasa balatan po kami. Wala po Oo, kami nasa sa bato. nasa balatan kami, guys. Dito po kami sa balatan. Di ba bato sila? Ano? Oo, bato. Bato sila ko yun. Chin-chin. Oo, yung pinuntahan nga natin doon, baga na ano. Guys. Hello sa 53 viewers natin. Ilang days na ba kayo dyan? Isang 1 araw month pala. po. Ay! Ilang days na ba kayo dyan? Hindi mo nagtanong kung ilang days. Isang araw pa lang kami dito. paintindi ko. Kasi Ilang- kagabi kami dumating. Ilang days ba kayo dyan? Ilang days ba kayo dyan? Tama! Ilang days? Oh! Ilang days? 1 month po ata kami dito. Si Ate Angge, 1 month. Ako po, 1 week lang. Opo. 1 month si Ate Angge. Sabi ko na maganda talaga. Oo naman. Siyempre, maganda man talaga kami. Mga Bicolana ba? Alam na po namin yan. Hello po, Sir Neil Hello po, Nolasco. Kuya Neil. Mega love shoutout Di ba, po. sabi? Yeah, si Kuya Neil. Tapos naalala ko nung pag nagpapabigay sa'yo. Naalala niya yung Oo, pag may pinapabigay sa akin si Kuya Neil. Oo. Mo baga, magayon baga. Jojo Azate, hello po. Hello po. Okay lang naman Shoutout po. sa'yo, Kuya Neil. Kumusta ang buhay-buhay? Hello po, Edmond. Watching from Cagayan? Cagayan. Bali. Paborito ko, kaanak kong, Pangulin Pangulin. ka. Ano yun? Paborito ka anak kong basta paborito kita. Panoorin gayon ba? Hello po, Sir Joel. Hello po. Ala, dito Joe. Sorry. Hindi pa ako makapag-vlog sa bahay kasi nandito ako sa balatan. Nagala muna si BG, Tito Joe, kasi magpapasok ka na naman. Mag-enroll na naman. Kaya kailangan natin ng kahit maiksing bakasyon. Kahit maiksing. Yes. 1 month Hello Ang po. hirap guys mag-upload. Ay, sorry. Pupunta po kami kila Chinchin pag nakababa na po kami dito sa bundok. Oo, upuan. Naka-edit ka na? Ako? Oo. Akala ko nag-edit ka na. Mamaya. Para nakapag-upload ka din. Sanggi pala yan kasama mo. Gumanda kasi Oy! Gumanda ng sabra! Yan talaga si Ate Anggi. Hindi yan magpapatalo. Maganda talaga yan. Shout out po Jose Opiana. Hello din po Stephen. Sa intabi ka mo, mga daragang magayon. Sige po kami sa Ay, di malam po kami sa barangay Magagayon. Amo ay hello daw Ate Rika, sabi ni Sir LV. Sino? Sir LV, haba. So, howdy? LV, ito yung phone mo, Sir LV. Ito. Hello. Ginagamit ko pang ilaw. Yung binigay ko sa akin ni Sir LV na phone niya. Haba ba o Java? LV, haba. Pag binabasa ko siya, haba. Oo. Ewan ko ba kasi Java. Kasi ako, Java rice. Iba-iba Haba. kasi yung pronunciation ng mga Shoutout daw, Rika. Good evening, Idol. Pa-shoutout kami dito sa Sampaloc, Manila. Sa tropang Dali Mart Grocery. Hello po, Sir Edgar. Good evening, Idol. Pa-shout out. Good evening daw, Rika. Kuya
Kenneth, hello po. Oo. Good evening. Hello po, Redentor. Watching from Cavite. Amo ay... Amo. Talaga. Shararaw. Shararaw. Si Anjan pala si Rika Idol. Opo, nandito po. Kasi bahay niya po to. Siyempre. Ano ba yan? Guys, manood kasi. Bahay Guys, natin please to. lang, panoorin niyo po yung vlog. Nandito po kami sa bahay ni Ate Rika. Kaya, syempre po, nandito siya. Kasi sa kanya po ito. Hi and hello sa inyong dalawa. Ang ganda niyo. Pakishoutout. Tatlo kami. Hindi ako nakikita. Ayoko na Tatlo nga. po kami. Hoy, wag ka nga umalis. No. Thank you po, Sir Ferdinand. Pero kailangan nyo din po ulit mag-comment. Kasi si Ate Rika, kailangan niya pong Hindi ko yun maano. matanggap. Tatlo kami. Kailangan niya din po ng compliment. Hindi siguro Hello ako po sa mga nakikita. sponsor namin dyan. Opo, supportahan niyo po channel ni Ate Rika. Kaming tatlo. Hello po, Emmanuel Trinidad. Watching here at Baguio City. Thank you po, Adventure Maulan Vlog. sa lahat ngayon ng maulan, no? Oh. Ha? Lahat ng ngayon maulan. Oo, kasi ano na talaga, tag-ulan na ngayon. Baka may bagyo. Oh, sabi ni Kuya Noli, may bagyo daw. Si Kuya Noli Hindi kasi tayo talaga. nanonood ng balita. Maganda talaga naisipan nyo na magkasama kayo kasi malapit na rin ang Pasko. Oo nga po. Sino nagplano? Sino naka-block? Sino naka-block? So guys, ako po talaga nagplano nito. Yes, ako gumawa ng paraan. Sinabi ko pero matagal na kami nag-usap talaga na Tirika. Oo, tapos ako, nabigla lang po hindi ako. included si Ate Angge noon. I left the group na lang. Hindi ka included. Alam ko pati, sabi niya, gusto niya pumunta dito. Akala ko siya lang. Kasi, pero ano pa yun? Parang Wala, last. nauwi na ako. Hindi. Hindi man kasi nga, syempre, kailangan, Oo. tig agdatak. Tayo, imbis tulo lamang kita. Manyo ko maburo vlog, collab ba? Alam ko kayo yung mga princess ng Team Pahuay, di ba? Super. Yes po, kami po talaga yung mga prinsesa. Prinsesa ng citizen. Si Sophia, ano yun? Si Sofia Dabi, si ano ito, si Althea. Si Sophia Hindi. to. Ay, nako. In love na ako sa inyong tatlo. Sana tatlo ang puso. Isa lang. alam ko kanta yan. Pwede mahingi FB. Oh, FB daw. Lapag. Wag na. Privacy po. True. Ano? May IPA? May IPA po. LPA. Low pressure area. Tama ba? Low pressure. Tama ba? Ano? Low LPA. pressure area. Lobat pa ako. Yun ba? Tama, ano? Thank you po, Tito Joe. Hello daw ka, Anggi. Hello Oh. po, Mary. Ano yan? Mary Polanghel. Pwede mo kasi ayos Kami nagplano kasi love namin si Rika. Supportahan yung channel niya. Opo. Sorry na kayo. Palang tatlo kasi wala na. Nung nag-type ako. Ay, wala ka nung nag-type siya. Thank you po, Sir LV. Palagi niyang pinapanood ang vlog natin. Michael TV Low po. Sana sama din iba angels. Sino? Ayun, nasa bunto kasi kami guys. Pag nagbaba na kami, magsasama-sama naman talaga kami. Diba yung ibang angels doon sa may baba? Sa bato, kasi nasa balatan kami. Malayo. 2 hours? 1 hour? Biyahe? Malayo. Oo, mag-1 hour din. Bukas umpisan nyo na mag-explore mga gwapa. Opo. Delikado yung daanan. Hello kasi po, kapag Leo nag-landslide. Gonzalez. Good evening. Ay, nakaka-proud naman. Shout out po, Ko na to. Chad Toyko. Toyko. Shout out po sa'yo. Thank you po, Jun.
Paakyatin mo rin kasi bigis mo. Uy, may nag-comment nga dun sa vlog ko. Ano daw? Ay, Ano daw? kanina yung friend. Ano daw? Paakyatin daw kita sa mangga. Ay, oo, ikaw. Ikaw Akit man talaga ako. Kaso bukas na, kasi gabi na. Wala na yung mangga dyan. O, abangan nyo guys yung mga i-upload namin. Ako kasi ang hirap maka-upload talaga. Look ka lang mo, lalaki ka mo. Oo, babae yan. Hindi ko alam sa imo. Yung house ni Rika, nung ginagawa pa yan, nasubaybayan ko, day 1 to finish. Congrats, Rika. Thank you po, Redentor. Magayonon po talaga mga Bicolana. Super duper. True. Yes. Digdi sa Bicol, harali ang mga nag-Miss Universe, nag-i-enter sa mga pageant. Amo baga! Nato, si Catriona. Si Catriona, taga-sayan. Akala ko taga Sorsogon. Oh, Bicol pa rin. Albay. Bicol pa rin, Bicol. Good evening po, Renato Flores. Benjam Joy, hello po. Hello Rika, BGN Kaangge. Sobrang love namin si Rika, pero dahil nadalaw nyo si Rika, love ko na rin kayo. Thank you po. So, kakasubscribe nyo pa lang ata. Thank you po, Nanay Micaela. Ella. Opo, thank you so much po. Hello, magandang gabi sa inyong tatlo dyan. Magandang gabi din po. Nakikita Cardo Valderrama. Yung parents ko taga Huban, Sorsogon sila. Yung parents ki or ikaw? Yung parents ki taga parents mo taga Huban, Sorsogon. Shoutout sa mga taga Sorsogon. Marami akong kaklase na mga na nasa Sorsogon, yung mga kaklase kong nasa Burias. Meron akong dalawang friend doon. Kahapon ko lang naman. Pati sa Sorsogon, madami akong dyan, mga kaklase. Yung ano yun, ba't na-retracted? Ano ba yung pag, sila nagtanggal nun or ibang, Ha? pag may message retracted? Sila. Sila. Hello po, Sir Neil. Nakaantabay sa atin si Sir Neil, Hello, Kuya Neil. Hello po, Rel. Magandang gabi po. Sarap ng luto, ginataan tilapia. Sa lutoan mo sila, Rika na ginagawa. Masaraman tong upload. May tilapia dito? Yung tong ano. Oo, baga. Meron. So may ginataan soup, picarillo na tiga-apod kasi may pechay. Masarap yun. Masarap. Paborito ko nga yun. Hindi ka na bababalik ng bukana, Ate Angge. Hindi naman po ako nakapabukana. Ano yun? Bakit meron? Anong meron? Anong? Kila Japper? Japper Sniper. Ay, kaila. Na-meet mo na yan sa personal? Sa personal, na-meet ko na sila. Ako hindi pa. Sana makapunta ako dyan sa Bicol para makita ko kayo sa personal. Gusto ko makakita ng Diwata. Uy, grabe naman po, Zon. Kasi nasa bundok tayo. Diwata. Diwatang kay gandang. Walang pinagbago si Adobo Girl. Simula noon pag ginagawa ang kanya bahay, mabait. Opo, mabait po talaga yan si Ate Rika. Legit na legit. Thank you po. Good evening sa inyong tatlo. Thank you po, Andres Minador. Uy, palagi yan nakasunod. Hi po, Jovet Boragay. Hello, good evening. Good evening po. Uy, good evening po. Mga Boragay. Taga madami siyang pinsan. Sino? Boragay. Ang pangit. Hoy, Boragay. Boragay. Oo, May madami. mga pinsan siya dito. Madami ka daw itong pinsan. Yes. Magpasyal ka dito. Susunod. Bicolana girl. Kaila idol. Bakit anong ginagawa mo doon? Nag-vlog ka doon? Wala, hindi pa naman ako nakapunta doon sa Bukana. Opo, mahina po signal yan, sa te? sala. Saan yan? Kila Idol Japper Sniper. Kaya shoutout muna naman si Ramil from Nueva Ecija. Shoutout po kay Sir Ramil from Nueva Ecija. Hello po, Lyra. Nangangalay na kayo dyan. Hindi man po. Sana palagay sali din kayo. Challenge ni Idol. Grabe man. Hindi po Hindi pa namin kaya. yun. Hindi pa kaya yun. Hindi ko lang na malapit na matapos bahay mo. Pinapaunti-untian po. Sana matapos na siya. Sana sa amin din po. Sana magkaroon ng sponsor. Charot!
Hindi, thank you kay Tito Joe. Abangan niyo din Solid yung si ano Tito namin, Joe. guys. Oy, thank you po. May nagpaano. Kuya Neil. Nagpalipad. Kuya Neil? Thank you so much, Kuya Neil. Sabi ni Boracay, di magdigdi ka nga ni, mas magkameridbidan mo. Di ba? Si Batangas po, sa Batangas. Ano Batangas? Sa Batangas na. Thank you po Sir Neil Nolasco. Thank you so much po. Rika, ang sarap naman ang niluto mo ng tilapia na may gata. Ang sarap ng kain mo, Rika. Sobra po! Yun na yung, sabi mo, ang tagal maano. Ayun nga. Upload. Kasi guys, na-upload niya yun. Nandito na kami. Kasi hindi, ang tagal talaga dito mag-upload. Thank you so much po Sir Neil. Nagpalipad si Sir Neil. Thank you sa 106 viewers natin. Oh, kaangge. Kung pwede daw kayo maging friend ni Tito Joe. Yes po. Go po. Yes Mamaya, bigay ko na lang yung ano. Yes po. Kaiba ako. Tata. Ay na. Kaiba ka. Sige, ibanta ka lugod. Pag maligdi ka, ibanta ka. Yung founder idol Noli yun, apo. Napapanood ko kasi dati yung mga vlog niya kasi sa dagat yon palagi siyang si Idol Japper, di ba? Sa dagat. Sa dagat kasi malapit nga talaga sa dagat. Tapos pag nanguhuli sila ng isda, ganyan. Tapos mga tinutulungan niya, mga binibigyan niya ng bangka, ganyan. Pait yun. Pumunta na yun lang, Burias. Oo. Na-meet namin. Ano doon. po, sabi ko ang naglalasing. Balik-balik na siya. Ano ang para Burat. inom? Ay, alin? Ay, Sa amin naglalasing. kasi. Hindi, magkaiba yung naglalasing kesa sa lasing. Kung ang naglalasing para inom, paglasing ka, buyong, garo ba, burat. Tama. Burat nga. Pero pag Kasi naglalasing, alam mo, ang burat sa sa Manila, yung Ano yun? oo. hindi kasi Alam ko yun. nalaman ko lang yun, nagtrabaho ako Hello, sa Manila Lods. na Po shoutout from binabanggit Paranaque, ko Lods. baga Junri, siya, hello burat, po. burat ka So, rin. welcome, Kathleen. Sabi, Thank you po, huwag Sir ka Neil. magsalita Ay, ng mga ganyan. gabi ko lang mga gayon. Magandang gabi. Basta-basta Magandang siya. gabi po. Bastos naman. Pag kaya, yun na. Pag kaya, yun na. Pag kayo na. Ano ba? Pagkaya yun na. Huh? Hello. Pag kayo na. Rika, kumusta? May naika mas lalo ikang gumagayon. Oh, grabe, mas lalo ka daw ang gumagayon, sabi ni Villar. Hello Bigla na crush ka daw ni Ramil. Hala, sino si Ramil? Ramil! Hanapin natin si Ramil. Ay, feeling ko, Viewer mo? Hindi ko man. Sige, shower out kay Ramil. ano yun? Ay, ano yun? Tinignan ko pa. Saan makikita Alam ko dyan na sa kung Bicol na sino, malaking Ramel. bote ng... Ay, sa'yo dabi. Sa'yo nga ito sumay... Sino? Wala! Basta secret na lang yun. Mamaya. Sa'yo itong lugar sumay dakulong baga na toyo na bote? Ay, ano yun? Papuntang, Ligas. Oo, di ba may ano? Ligas, Ano? Bibi. Hindi ko alam kung anong lugar yun. Ligaspi. Pero Nadaan- nadadaanan dito. Nadadaanan ba dito? Wala dito, Bi. Wala. Wala. Ano yun? Alam ko sa Sorsogon din meron. Sorsogon yan? Oo, kasi dati, meron ba? Parang ewan ko. Ligaspi yata ang alam ko. Kuya Buffalo, sorry po, hindi ko po alam. Nakita ko na yun before, pero hindi ko kasi alam yung lugar. Oy, naka-green. Ba't di nyo kilala? Si Ate Rika yan. Si Adobo Girl. Si Rika, Ate Rika. True po, Saya. Saya tulong po, vlogger Bukanat Prias. Oo. Kamukha mo na BGC tourism girl sa... Amo? Grabe mo. Iyo, Kuya Kenneth. Iyo ba? Pero mataba lang ako. Hoy, mataba ako. Hi ka, Anggi. Hello po. Pulanggi. Pulanggi yun po. Ha? Pulanggi yun. Nag-upload ka? Oo. Sa Ligaspi yun. Sa Ligaspi ba? Hindi ko kasi alam. Kamalig. Di ko lang na. Maulan, Brian, Balatan. Dito, Bulacan. Sobrang lakas ulan. Ingat kayo. Shout out po, Sir Renato. Hindi ko na yun nababasa, Bi, kung hindi ako mag-ano.
Hey, Rika, hawig mo si Carla Avellana. Avellan. O si Carla Avellana. Si ano, yung iniwan ni ano, yung ano baga? Artista. Yung... Si sa Tadhana. Ay, si Marian ito. Si Marian yun. Ay, si Carla Tabi sa ano. Si Saan Carla Abella. Oo, yung si Tom Rodriguez, oo. yung ex-wife ni Tom Rodriguez. Ganda na nun, tapos Oo. iniwan pa. Diyos, Wala pa yung anak, no? Wala pa yung anak. Wala pa. Hindi naman, ang layo. Bakit kaya? Ang layo naman. Uy, guys, malayo daw. Pero yung shape, siguro. Maganda na. Gusto ko din ganyan ng mukha. Ay, Yes po. Nasa Kamalig daw yung malaking toyo. ano gagawin ta sa malaking toyo? Uy, Kunin natin. kung nagbablog pa daw si, Your Masbati Girl. Yes. Or Ay, hindi ko po alam. Wala po siyang balita. Kamalig daw yung ano, toyo. Oo, baka busy lang po kasi nag-aaral baga po. Estudyante. Estudyante pa yun, no? Ako po si Adoy. Kung ikaw ay adobo, ako graduate naman na. ay kaldereta. Graduate na si... Shoutout sa'yo, Richard. Graduate na? graduate na Graduate na daw po si YMG. Ano, ako po si ano? Si... Ano? Ako po si Adoy. Ako Kung po ikaw si ay adobo, Ako naman ay kaldereta. Panis. Hello, Kuya Neil. Hello po, Sir Neil. Nandito po yung alaga mo. Yo, Isaac. Hello. Yung Nandiyan alaga si Sir mo Isaac. nakagala. Kagala po. Kuya ako. Junjun. Kuya Junjun, hello Kamukha po. ni- Uy, kamukha ni- Mama ko. Mamahalin. Grabe, Grabe, ang naman. gagaling nyo, Mambola. Gardo ko lang ako. Mausog daw ako tayong gusto na kita. Daiman, okay lang. Maganda ka naman, be. Benji, hello po. Hello po. Si Bella Soriano ang kamukha ni Rika. Dakulan ka bing kapandok. Ma-search naman Gro- kita. Gro- Sino yun? Bella Soriano. Ano? Bella Soriano. Soriano. Feeling ko kami may stress. Kakaisip kong si Say talaga. Bella. Na-vlog po, Masbati Girl. Na-vlog yun. Patay o bahay. Artista ba yan? Dapat si Rika magsalita. Oh, digdi ka na, Beo. Ay, wag na. Sa'yo yan na live. Oo, Iman. Bella ba? Belia? Magmotor daw tayo po. Di ba malayo yun? Magmotor kayo pa. Papunta ng site. Ay, malayo po yung Malayo site yun. nila ka, Chin-Chin. Mag-gift Nila Kuya na Mori. lang. Tsaka delikado. Tsaka delikado po yung daanan. Oh my God. Ay, iba pala yun. Si Kuya Ramil. Hindi naman pala yun. Malayo. Malayo po, tsaka delikado Ano talaga. sinasakyan Kasi ko pababa kapag doon? maulan po, yung landslide po talaga Pwede yung tayo delikado. baba tayo ng Nabua, tapos, di ba yung way na pag ganyan? Doon tayo mag-aabang ng jeep. Tapos, ayun. Kaso, ang daan. Anong sasakyan natin papunta sa baba? Di ba nakapunta Galing ka ng dito. site? Ano? Galing dito, anong sasakyan natin papunta sa baba? Jeep. Jeep. Tapos, pagdating na naman natin doon sa Nabua, jeep na naman uli. Ayun. Jeep. Oh, graduate si YMG. Nabangan ko nga continuation sa pag-vlog ng pinagawa niyang mansion. Ang laki, hindi pa tapos. Congrats sa kanya. Nagpapamansyon na. Opo, maulan po. Tsaka yung daanan madulas. Tapos yung ano baga po dito, yung kalsada. Pababa siya. Shoutout sa aming magandang Bicolar girl at kay Rika at sa masipag na kaanggi. Bakit masipag lang? Okay na ka doon. Thank you po, Sir David. Shoutout sa aming 131 viewers. Magpasundo na lang kayo kay Queen Oli. Opo, siya po yung driver namin. Driver lang daw siya, sabi niya, driver lang. Nasa amin daw yung desisyon. Kung saan namin yung gusto plano pumunta. namin sa buhay. Kami yung nagpaplano, siya lang yung parang ano namin.
ano tawag dyan? Driver. Tagasunod, charot! Grabe. Pero thank you kay Kuya Noli kasi True. suportado niya po kami Tapos- kung ano po yung gagawin namin. Tapos nahanapan niyo pa kami ng sponsor. Shoutout nga po pala kay Sir Bruce. Ayan, nag-sponsor siya ng pang-budget namin. Yes, pero sa amin lang ni Ate Anggi yun. Kasi sardinas daw kay Ate Rika. Okay lang. Hindi, joke Hindi, lang. joke Sa lang atin naman. yun. Sa atin yun, 3. Actually, 4. Kasi yung gas ni Kuya Noli. My God. Kaya kailangan natin Ulan na naman. Oo, mag-uulan na naman. Ate Rika, kung okay na daw yung gripo mo. Yes po, okay na po. Ay, nakapunta pala ng Bukana si Dalagang Probinsyana, hindi pala si Kaangge. Oo, Ano si man. Pero Ate nakaluman Hana ka po. na. Hindi pa. Oh, hindi pa pala ito nakakapunta doon. Yun daw pong naka-blue, anong pangalan? Angge po, Kaangge TV. Sa Kaanggi po. Angie. Ba, Angge kasi yung Ka-Angie. Pero yung tawag talaga na sa akin, Angge. Kaya nga, nasanay ako sa Kaya si Angge. Kuya Noli, Angge. So, oo. So, yun guys, bisitahin nyo po yung YouTube channel niya, Ka-Angie TV. Lahat yon small letter. Mm. Si Ate Rika naman, it's me, Adobo Adobo girl. Girl. Yes. Bisitahin nyo po guys. Yes, para ligtas, huwag na mag-motor. Diyan na ba kayo matira? Yes po, dito kami titira. Oh, dito na. 1 month po daw. Kaya dito na kayo mag-ano. Shoutout po si Yancy Vlogger. Hi sa tatlo dyan, magaganda. Hello, Rika. Good evening po, Renante. Good evening, Regen Diaz. Ito, Good evening po. ano talaga to si, naalala ko naman, kasi yung mga pangalan na binabanggit ko or ano, nababasa ko sa live, palagi ko siya, pag nabasa ko ulit, palagi ko siyang naaalala. Ba't dalaw? Ito si Sir ba siya? Regen Diaz. Palagi ko Guys, naka-tune in sa magpipremere atin. ako mamaya, mga 9. Abangan nyo ah. Ano yun, guys? Wow! Uy, thank you po, Kentoy Yap. Thank you so much po. Ang kaganda naman ng pangalan nila. Bagay sa inyo. Thank you po, Kentoy. Thank you so much po. Thank you so much. Oh, yun, na-upload. Na-upload. Ano ba yung SAR? Ano yung SAR? Saan man yung SAR? Saudi ba? Ay, hindi. Yung SAR? SAR? Basta upload that. Ayun, nag-check. Okay. Hello po, Jade Garcia. Dapat rin kapangalan mo sa channel mo, Kamsur Girl, kay BG Bicolana Girl. Langso lang? Oo nga, Hindi no, ko kasi mabayan. hindi siya masyado Yung, ano? kilala sa adobo. Ay, hindi ko lang alam. Pero decision niya yan. Lalaki ako. Sabi ko na, lalaki to, si Sir Regine. Noel Llagas, hello po. Alam nyo ba, Char? Llagas dapat yung apelyido ko, hindi dapat siya Banico. Baniko? Oo. Pero ang dugo ko talaga, Llagas. Baka mag-anak kita. Sarang. Kamusta mga dalagingging? Salamat na bisita niyo si Rika. Babay muna. Mag-edit ako, sige, mag-edit daw sa Babay Rika. po. Masaya na siya, may kasama sa pagtulog. Opo, may kasama na siya. Shoutout po, Noel Llagas. Ay, BG, bisita din vlog ni Idol Japper para kilala din. Malayo ba? Ay, Batangas, no? Batangas. Try na. Ay, malayo. Hindi po ako nakakapunta ng Manila. Ang pinakamalayo ko palang napuntahan, Naga. Yun pa lang. Saudi. Oo, Saudi. Yung SAR. Nakasubs na ako sa inyong tatlo. Thank you so much po, Boha. Yan si Kaanggi, na-discover ni Kuya Noli doon sa Burias. Simula umpisa na subaybayan ko ang kwento ng buhay niya. Talaga si Sir sa ako. Oh. Ito si Sir, talagang ano naman Matagal na talaga. yan nakasuporta sa akin. Kahit Hi, hindi pa- Ate Rika. Kahit hindi Musta pa ako na? nakita. Apo ako ni Edwin. Oy, kung kilala mo daw to. Edwin Alea. Apo daw siya ni Edwin. Thank you po, Sir Kento Yap. Nag-send na naman po siya. Thank you so Thank you po. much.
감사합니다. Arigato. Okay lang yan, adobo girl. Oo nga, okay naman. Thank you so much po, Sir Kento. Ganun sino Liagas? Kayo si father ko, kasi Iriga, si mother ko, Albay, mga Rosero. Liagas po, yung... wag na natin, wag na natin hanapin. Alin? Kasi Liagas dapat yung apelyido ko. Maganda gabi sa inyong tatlong mga Bicolano watching from Pulilan, Bulacan. Hello po, Felix Areha. Shout out kay Kuya Noli. Yes po, busy si Kuya Noli. Sabi niya, mag-message na lang daw kami kapag may gusto kaming puntahan kasi nga siya yung service namin. Sana all, di ba? Si Dalagang Probinsya na nakarating na kay Idol Japper. Pwede ko ba kayo limit up pag nakabakasyon kami ng Bicol at may mga pinsan ko nasa ginubatan po? Kayo pong bahala. Kayo po kung anong plano nyo. Kung anong plano nyo sa buhay. Char. I-meet up yon, di ba? Kayo i-meet up. Kayo po bahala. Pa-shoutout kay Aya Gomez. And shoutout kay Andrew Gomez. Shoutout po from Taguig. Ang gaganda ng mga Bicolana. True! Tama ka po, Noni. Ano ba? Ano na? Vlogya muna kilala saya. Hindi ko naiintindihan sinasabi pa ni Benjam Joy. Shoutout po, Rolly Manalang. Watching from Pangasinan. Uy, shoutout po Armando Ilustre. Tapos si Bunso, pina-vlog mo sa bahay. As if naman po mag-ano yun. Nahihiya pa talaga siya sa camera. Lahat kayong tatlong angels ni Kuya Noli na sundan ko kung paano. Thank you so much po, Sir Isaac. Oo, kasi na ka din. Palagi kang nag-comment, palagi kang nag-ano sa mga vlog ko kahit before pa. Bagay naman sa kanyang adobo kasi yan ang iniluluto lagi kina Kuya Noli. Yan po ba? Ate, nagkagulo po kami dahil nakita namin kayong tatlo. Grabe po yun, Sir Edwin. EB, yun? Kasi Abuan, hello po, napapanood kita simula nung una lang may vlog ka Kuya Noli sa tindahan. Opo. Nakakanin palagi ko ngayong pinapanood. Tapos minsan na ako pag pinapanood ko kasi Dugyot. oo, dugyot. Ako nga din. Pag yung mga first vlog, kasi lalo na talaga yung paka-discover sa akin ni Kuya, syempre dugyot talaga. Tapos sungal-sungal pa ako noon. Kaya lang, maganda naman, di ba? Maganda. Eyeball. Oo. Angels, mag-tip ako ng konti sa inyo. Okay lang. Kayo nila Kuya Noli, kasama kayo ng mga angels. Pwede naman po, Sir Noel. Mag-message ka lang po kay Kuya Noli. Sinsya po. Okay. Pasensya po, Benjam Joy. Ang hirap mag-isip ng Ang pusa ni Rika, title, binabantayan tsaka kayo. thumbnail. Asan na yung pusa ni Rika? Ayun o. Oo. Si Maxi ba? Maxi. Tapos na ba yung buhos ng bayan yung IDBG? Hindi po, yung sa kusina, hindi pa po yung nabubusan. Pero ewan ko lang po kung nabuhusan na. Sana yung bahay din namin mabuhusan. Ano yung bubuhos? Wala pa. Ulan. Wala pa, hindi pa siya nag-uumpisahan. Ayan, gusto ko lang Wait, magpasalamat konti. po kay Kuyang Imi tsaka kay Kuya Neil Nolasco. Ayan, thank you so Ayan. much po. Sa mga sponsor po natin dyan, thank you so much. True. Shoutout po sa inyo. Leo TV, hello po. Saan po pupunta si Rika? Bakit umalis? Mag-edit daw po yun. Ang cute ang pusa ni Rika. Maxi, ang name niya. Kalago mo pala. Anong kalago? Ha? Anong kalago? Kalago mo? Kalago mo pala na. Ano yun? Ha? Ano yun? Hello po ma'am, kumusta ka na po? Hello po, Rescue Kim Vlog.
Kali lang po kami. Doon ako. Feel ko, nalino ko sa ano. Yan, ayan. Yan. Ayan. Buti hindi dyan nag-brown out. Oo nga, no? Hindi man nag-brown out dito. Hindi. Sa Albay kasi, panay brown out. Para na siyang kikimat-kimat. Hi, hello, BG. Evening mga idol. Shoutout po sa inyo lahat ng mga beautiful lady. Thank you po, Albert Ranolo. Hello mga angel ni Kuya Noli. Tama lang sa magbabanding paminsan-minsan watching from Ilocos Sur. Oo nga po yun. Tama po, Sir Efren. Kasi, syempre parang at least meron kaming memories, meron kaming banding. Tsaka para sa inyo, kasi lagi kayong nagre-request, di ba, na mag-collab ganyan, na pumunta din ako dito sa Kamsur. Kasi naman ko si Ate Angge, damay-damay na to. Kaangge TV po, lahat po yun, small letter. Yun po yung name niya sa... Tsaka may mga bago siyang upload. Ang dami na po ng comment dito. Baha daw sa Iriga. Opo, baha po. Lalo kang gumaganda video. Uy, thank you po, Helbert. Kaangge, may upload ka da, abe? Meron po siyang upload. Magpipremiere pa ako ngayong Oo. 9. Oo. Nasa kayo, guys. Ay, sige po, mag-message ako kay Kuya Noli bago ko mag-busy balik business po. Papasyal muna ako ng Bicol. Gusto ko lang kayo ma-meet, mga angels. Sana available kayo. Sige po. Mag-usap po kayo ni Kuya Noli about po dyan. Ganda talaga. Thank you so much, Rolando. Ibig sabihin ng malago, maganda. Ayaw po ba yun? Thank you so much po. Ano daw? Bukas po. Mag-live diyan si Ate Rika. Mabiyayang gabi. Tabi sa Indo, gabos siya. Sa'yo din po, Sir Jarek Barkila. Hello sa'yo. Ikaw na, kamusta mo naman ako kay Idol Rika at kay Kaangge? O, Sanito. Hello daw. Si Angge sa inyo. Si Ate Rika kasi nag-edit. Mamaya ako mag-edit. Hello po, baby BG. Hello po, Reynante. Angge channel is Kaangge TV. Yes po. Yung TV mo. Small letter din yun, no? Hindi ko daw sure. Yung small letter yun. Tinitingnan ko palagi ang vlog mo. Small letter. Oh, di ba? Small letter yung, niya. Latte. Guys, Nag-uulan, yung tapuyas. Sa amin, tapuyas. Sa inyo, tampuyas. May M. Kaya guys, yung mga word dito, hindi naman nagkakalayo-layo. Sa spelling lang talaga. Thank you. Opo. Out na muna ako. Sige po, Zon. Pasok sa work. Hay, bigla nakita nyo rin ba ang mga Kalingap Angel dyan sa Bicol? Hindi po. Hindi sila dito. Kalingap. Yung Kalingap Angel. Sa sila? Cam Norte sila. Hindi man sila dito sa Camsor. Sa Norte po sila. Oo, Cam Norte sila. Naka-scout kay BG. Opo, si Kuya Melvin, si Kuya Gatcho din. Okay lang po kami, Bart Estrada. Sige ka, ano name ng channel niya? It's Me Adobo Girl. It's Me Adobo Girl. Para, guys, hindi masyadong enjoy vacation dyan. Okay naman po, kasi pag gabi lang siya umuulan. Pag, may araw, hindi naman masyado. Tulog na si Rika. Hindi po, nag-edit po kami pumunta dyan, sabi ni Tatay. Ay, Ate Rika, kilala mo daw to, itong Edwin. Kasi, Edwin, kilala mo ata to. Sabi niya, Ate Rika, kung pwede daw po kami pumunta dyan, sabi ni Tatay. Ay, hello. Ay, naano ko din siya, babe. Si Edwin. Oo. Shoutout po, Rahem. Rajem Rahem. Nakikita ko yung mga comment mo sa vlog ko. Oo. Pwede daw pumunta. Kung pwede pumunta tapos. Okay lang naman. Pag may tao dito, Pero, guys. Nag-boarding house kasi si Rika. Oo. Pag may araw. Uy, ulan! Ulan! Doon na tayo sa loob. Sana may